Hello guys, what's up? This time is mag-unbox ulit tayo ng phone. As you can see, pero hindi muna sa Xiaomi. Unbox muna natin ngayon is from POCO, which is the POCO X3 Pro. So, nakuha natin siya from Lazada. Mukha naman box yung laman, box ng phone. Huwag naman sana bato. So, sealed pa siya. So, tara, unbox na natin. Unbox na natin yung ating bagong kuhang X3 Pro. So, mukha naman hindi ba to? Receipt. Then may bubble wrap siya. Last time nung nag-unbox ako ng Xiaomi phone, naka-plastic pa siya. Then dun sa plastic, tsaka siya may gantong box. So this time wala ng plastic. Medyo nagtipid ngayon sila sa halaga. POCO X3 Pro. This time ang kinuha kong color is yellow. Ay, hindi. Black pala. Ano ba natin ito susugatan? Dito naman sa baba. Let's try na hindi natin magasgasan masyado kasi sayang naman kung masisira yung box. So, ganda yung box niya. Welcome to the POCO family. Yung phone, legit, hindi ba to? So we have some stickers, then manuals, free stickers, I guess. Good. And then warranty card. Meron ding free jelly case, transparent. Okay na to kaysa sa walang free. So, SIM injector, let's get the phone. So yan ang ating POCO X3 Pro. Steve. Okay. Let's power na natin. Then power button, kita nyo ba? And dito yung I guess yung volume rocker, power button, tsaka fingerprint. Sa baba is mic. Then type C 3.5mm jack. Dito yung SIM tray. Then camera.
Good. So, yan. MIUI 12.5 out of the box. Balikan natin to. Sige. Tingnan pa natin yung laman ng box. So, merong adapter. Tingnan natin yung specs. Yan yung specs ng adapter niya. So 33 watts fast charging adapter. Then Type-C cable. Then yun na. So balik tayo sa phone. Isang mabilis lang. Then sa mga susunod na video, tatry naman natin to sa gaming, sa camera, sa video, tsaka sa charging also. Kung gaano siya kabilis. Compare na rin natin siya sa Xiaomi Mi 10T. Kasi yung processor nilang dalawa is medyo lapit. So titignan natin yung performance kung ganun ba kalaki yung gap nila sa isa't isa. Pero yung price nila halos half the price ng Xiaomi Mi 10T, yung POCO X3. So malalaman natin yun. So ito yung UI ng POCO X3 Pro. Check natin yung camera. Lapit lang natin ang snappy naman siya kumuha, very detailed. Try natin sa may text. Wala tayo dito. Okay. Then punta tayo sa UI, settings, about phone. So out of the box, MIUI version is 12.5.2, then Android version is 11, 6GB RAM, and then internal storage is 28GB. So yun lang guys. Next video na lang natin yung deep review about sa gaming, pictures, video, charging. So till next time again, bye bye.